ito, nag-iisa lang po ito na pinagawa po namin para po sa inyo. So kung sino mas malakas doon namin ihagis ng sombrero na to, okay lang po ba, Aguilar? Subukan natin! Lupang uhaw sa pag-ibig. Grabe! Dito naman sa side na to. 1, 2, 3! Lupang uhaw sa pag-ibig. Grabe, ayaw nilang patalo. Palakpakan niyo ang sarili niya, palakpakan niyo! Patay tayo dyan, isa lang yan. Dito sa side na to! Everybody! Lupang uhaw sa pag-ibig. Tignan mo na yung tayo ko. Alalahanin mo, Dapat isa pala lang yan. marami tayong pinagawang ganito. Isa lang yan. Sa likod naman! Sa likod! Sa likod! 1, 2, 3! Lupang uhaw sa pag-ibig. Ayaw magpatayo. Mga 32 doon. Mga 32. Eto pa! Susubukan natin ha! Isa pa! Sabay-sabay tayo lahat! 1, 2, 3! Lupang uhaw sa pag-ibig. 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 Dito talaga malakas. Dito! Halina't sumayaw sa ilalim ng araw. Maghawak-hawak ng kamay, isigaw ng sabay-sabay kapayapaan. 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 Ngunit man natin magkaiba, ang mundo natin ay isa. Maghawak-hawak ng kamay, isigaw ng sabay-sabay kapayapaan. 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 Yeah, we're in section coming up. Eto na! Aguilar, sabay-sabay! Lupang uhaw sa pag-ibig. Naghihintay sa halik ng langit. Lupang uhaw sa pag-ibig. Naghihintay sa halik